Ayun mga idol, mag-install tayo ng PIAA sa MIU 125. Ayan. Ayun na natin dito, na pwesto na natin yung horn. Ayan, napakahirap lagyan, masikip. Dito natin ipwesto yung isang horn. Ayan, isang isa nandito. Ayan, pwesto muna natin bago natin wiring yan, kasi magsusukat tayo ng wire para hindi kalat-kalat. Bali dual horn to, ipopwesto ko pa yung stock nya. Madali lang pwesto ang stock. Importante ito yung mga malalaki na ipwesto na. Ayan, ayos. May ulit. Ayun mga idol, pinag-connect muna natin yung dalawang PIAA horn. Ayan. Naglagay ito ng color coding tayo ng wire para hindi tayo malilito. Red saka white. Gamit natin yung red natin, yung positive, yung white natin na body ground. Dito naman natin i-connect sa hollow switch. Hindi ko na siya, maya ko na siya isa-isahin kasi meron tong nakikita nyo, hindi masinin kasi meron siyang common, normally open, NC, tapos normally close. Common, tapos NC, NO, normally open, yung NC normally close. Tapos meron siyang sa dalawang gilid na to, ayan, ilaw lang yan siya. Ito lang yung importante sa gitna, pero dapat nasabay natin pag nag-loud down tayo, ilaw din to yung Yamaha natin. Sige, hindi ko muna to yung hollow switch saka yung relay gamit natin. Yan, nagdugtong tayo ng wire ng relay. Ito yung stock nya. Yan, dinabaan natin para hindi tayo mahirapan mag-wiring. Ito naman yung 30 nito, direct to sa battery. Bago mag-battery, maglagay tayo ng fuse na 15 ampere. Yan. Tapos yung 87, yun yung papunta sa common ng hollow switch. Ito yung kulay yellow. Yan. Puro tandaan yung common kasi minsan may hollow switch na iba-iba yung kulay Kaya kung nagamit ko dito, kulay yellow yung common. Yan, yun dyan papunta yung 87. Sige. Mag-forward muna ako ng papuntang battery, tapos fuse. Ayun mga idol, i-install na po natin yung hollow switch. Ngayon, yung itong black saka red, ilaw lang to siya. Yan. At hindi mo kabit, okay lang, pero mas maganda ikabit mo na para mas maganda siya. Ito yung yellow, ito yung i-connect natin sa 87 ng relay. Tapos itong white ay normally open. Check po, double check natin. Okay, normally open yung white. Then ito yung green, normally close. Ito yung green, ikakabit natin doon sa stock na busina. Tapos ito yung white, kabit natin doon sa loud horn, positive ng loud horn dito sa pula na wire. Yan, ipagsama natin yung red para pag nagbusina ka loud horn, umilaw din to yung hollow switch mo. Kasi meron kasing iba na steady na yung ilaw ng hollow switch. Pag on pala ng susi, umilaw na din agad yung hollow switch. Pero sa atin, mauilaw lang to siya pag tuwing nag-loud horn ka sa stock, hindi siya umilaw. Sige, wiring ko muna. Ayun mga boss, natapos na natin wiring yung local horn. Ngayon, hindi ko pa siya na pang resealed ng electrical tape kasi pakita natin pa isa-isa. Ngayon, mag-upisa tayo dito sa battery. Battery natin. Yan. May ginamit natin muna tayo 15 ampere fuse na sa positive. Yan, direct yan dito papunta sa relay natin number 30. Yan. Number 30 kung nakikita nyo, hindi masyado malawak masyado. Yan, number 30. Yan. Papuntang galing bateryan. Then yung galing sa supply ng busina, kahit saan naman doon, baliktaran naman yan, walang problema yan kasi wala naman pan yan, relay na naman to siya, wala siya polarity. Kaya kung kahit baliktad man tong 85-86, okay lang, hindi kayo malilito. Ngayon sa 87 naman, pupuntahan yan dito sa common ng hollow switch. Then yung
natin, pinagsama natin yung red para pagka nagbusina tayo ng loud horn, ilaw to. So pinindot natin to, stock horn to. Yan, ito loud horn. Yan. Then yung white, papunta na to siya sa stock na horn. Yan po. Then bali ground na natin din yung puting wire. Yan yung galing din sa yun, sa kusina natin. Puting wire punta dito din, puting wire din direct na dito sa taas sa stock horn. Yung isa body ground din to kasi itong supply natin yung white, isa body ground din to. Yan, ito connect. Yan. Medyo pinapanda ko lang konti kasi may na battery ng motor na to. Then ito pong position ng busina natin. Ito sa ilalim yung 400 Hz. Ito yung isa sa ilalim. Yan yung posisyon ng isang horn. Tapos ito yung isa. Yan. So far makahirap siya lagyan ng horn gawa ng parang maliit na espasyo niya. Sige, try muna natin yung mga idol. Try natin mga idol yung busin ang loud horn. Yung nakaka na to. So yun na, ubusan agad ng battery. Hina na battery. Stock horn. Yan. May kasama itong passing light na may install natin. Ayos. Ayun na idol, okay na idol. Naayos na natin yung wiring niya. Yan na po. Yan. Inalot natin ng tape para mas matibay. Tapos para medyo malinis sa tignan. Yan po. Naglagay tayo dito ng wire papunta dito sa passing light niya. Combo light niya. Dito yan sa positive wire papunta dito sa kulay dilaw na wire. Hindi makita eh. Sabi kulay dilaw dito ito eh. Hindi makita. Yun, kulay dilaw na wire. Yun. Yan nakakonect yan. Pero bago may kabit yan dito, may diode yan. Diode. Hindi pwede walang diode yan. Kasi pag nag-high beam ka na walang diode, bubusina ka. Kaya dapat nag-high beam ka lang po yung bubusina ka. Okay? Yan, matikman natin yung try natin. Yun mga idol, nag-install tayo ng original sa PIAA 125. Bali dual horn to siya. Dito natin ilagay yung switch niya sa dual horn. Yan, sa gilid oh. Halo switch, gumamit tayo ng halo switch. Ngayon, yan, stock na tayo. Stock horn. Tapos itong loud horn natin. Kasama siya combo light. Uy, pucho hina talaga ng battery. Ano ba to? Oh. Kailangan pa i-re bago lumakas yung battery. Palitan itong battery nito. Ayos mga idol.